Yan, kain tayo ng mangga. Ba't ka pa kababa? Hindi naman ganyan siya. Ay, naku po. Ay, anong pinukukot mo dyan? Kain ka ng kain ng mani, eh, di gayon din. Mangga, mangga tayo dyan. Aray ko. Yan. Kain tayo. Saan na ba? Ito ang aking shorts. Aking shorts na malaki dyan. Mangga tayo dyan. Maanghang-anghang na siya. Bawal sa'yo na. Yeah. Sarap. Hindi adobe. Hindi yan. Minsan-minsan eh. Dami mantika. Huh? Dito na lang sa asin. Kapting ka ng ganyan. Ano na aking lahat? Hindi man. Ate na tayo. Indian mango. Ano ba no? Sino nagluto niyan? Okay lang. Ito ko na ito. Eh sa dami ka naman, kalaki ng lalagyan. Dalawa. Bagoong. Ba't kaya tinatago niya? Ano? Asin. Bawal man. Bakit? Bawal man. Hmm? Alternative ba? Ang pala. Sino may nangyay ba doon? Pulis. Ay, kung saan baga illegal man yan. Minsan nga, tinatanong ko yan. Kibuloy. Sheila, halika. Sabay na, mangain ka na dahil. Good evening. Kain na ba? Mangga. Hindi siya kumain. Bago na yun. Ha? Madami. Naasin din yun, oh. Medyo. Nahan kasi at tumila mo. Oo, hindi na nagpo. JB, naglalaba daw siya.
Dali, ubusin mo pera. Bakit na yan bukas? Kaya mo na. Mangga. Grabe ang init pala ngayon, oh. Nag-40 pala, kaya pala ang Ay, init. suso. Pero yan dito. May power na ano? Siguro kahapon po nasa 40. Sobra kahapon yung paglalakad namin eh. Para bang nadadarang sa ano? Sa apoy ang mukha ko. Hindi na kami yung isang natin, no? Umabot ng 40. Ay, ano, 40 Dito 39. 38. Asan yan 38? Nasa 10. Gusto. Nag-uumpisa pa lang yung init. Aabot yan ng ano? 60. 50. Oh my God. 46 na pa. Yesterday daw, 44. Ay, kaya pala. Para talagang nakadarang ka doon sa apoy na ano yung mukha mo eh. Sobra talagang init. Tapos nakamas ka pang naglalakad. Mabutit malapit lang yung nilakad namin clean. Kaya pala ganun kainit kagahapon. Mayumid na, mainit pa yung masakit pa yung araw. Ang humidity, magtingnan. Kaya bawal lumayas. Ay, lumayas na. Bawal naman isang naka-extra dorm. Ilang minutes lang pwede na natin patayin. 9 minutes na. Sakto yun, ano? 10 minutes. Ano? Ang baba. Sarap. Sarap. Bye-bye.